So yun, yeah, what's up mga kaboboards uh, Muling pagbabalik sa ating channel no? Uh, today, uh, no, Martes ngayon Martes, uh, Pintya 23 Bulan sa Pebrero 2021, naalis uh, kami papuntang Cebu, galing kami sa Sambuanga uh, Pinalipas lang namin yung LPE, pinadaan namin yung LPE Mas mabuti na nga panahon ngayon kasi mainit na Yung nakaraan kasi ano Grabe yung panahon dito, medyo Maalon, at saka maulap, ulan Malakas yung hangin kasi nga yung LPE na awring hindi pa nga nagiging typhoon yun LPE pa lang pero ngayon medyo mainit at mabayo sa ayos na yung panahon kaya umalis kami pagunta sa Cebu so sa video natin ngayon pag-uusapan natin kung ano nga ba ang ano nga ba ang maiisip ng isang marino kapag dumating ang masamang panahon sa karagatan uh, so let's go mga words pag-uusapan natin yan uh, see you, up, mga words uh, ngayon pag-uusapan natin uh, kung ano nga ba ang maiisip ng isang seaman siyang marino pagdating sa panahon na maalon ang karagatan o rapsi. Ang totoo lang para sa akin, maayos naman ang trabahong barko o ang pagpabarko. Isa lang akong marinong lokal o kaya inter-island. Sa madaling salita, Pilipinas lang ang miniikot ng barkong sinasakyan ko. Medyo may katagalan na rin ako sumakay sa inter-island o sa pagbabarko dito sa inter-island. Maganda at maayos naman ang biyahe kung wala lang sanang alon. Pero sabi ng iba, hindi ka magiging isang marino kung hindi ka dumaan sa matinding alon. Pero para sa akin, hindi naman siguro alon ang sukatan. Lahat ng mga marino ay dumaan sa survival training. Kasama yan sa mga training na pinag-aralan nila. Pero sa katagalan siguro kung walang risk yun na dumating, alamang nila na lang ang magsusurvive. O kaya mawala na rin ang pag-asa ang lahat. 100% ng mga marino pagdating sa panahon na laging binabayo ang barko ng alon. Ay negosyo ang pinag-uusapan. Nakakatawa pero totoo yan. Lalo na sa panahong summer, hard money ang matatanggap mo sahod sa katapusan ng buwan. Tahimik ang barko at wala kang makikitang kasama. Maliba na lang sa so, mga body mo sa duty. Malamang na sa kabina, nagdasal, o kaya nag-iisip sa pamilya. Patibayan lang ng loob ang trabahong pagbabarko. Malayo ka sa pamilya, wala kang kamag-anak, wala kang masabihan ng problema. Maliban sa kasama mo sa barko. Kaya sa iba na hindi kakayanin, mas pinili na lang ang magnegosyo o magtrabaho sa kung aluman klaseng trabaho ang mapasokan basta makasama lang ang kanilang pamilya. At para sa akin, hindi rin panghabang buhay na trabaho ang pagbabarko. Siguro, tama nga din naman ang iba na negosyo ang pinag-uusapan. Dahil, may limit ang pagbabarko. Hindi naman tayo lahat Hindi naman lahat tumatanda sa pagbabarko. ko. Maliba na lang dito sa Inter Island kasi meron pang mga matatanda na hanggat kaya nila ay sumasakay pa sa barko. Pero sa akin sarili, kung ako ang tatanungin, mas mabuti na rin siguro na habang may oras pa na para igugol mo sa iyong pamilya, ay ibuhos mo na o magbaba ka na lang sa barko. Makaipon man lang, mas mabuti na rin siguro ang pipiliin na lang ang pagninigusyo. At hanggang sa muli mga boboards, abangan mo pa ang ibang kwentong marino. Hanggang dito na lang. God bless to all and bye-bye.